Wala akong time, sobrang busy ko sa buhay, marami rin akong problema. Hindi po ako nagsasalita against tricycle drivers. Na kumakalat sa amin ni Babe or ni Nandito po ako sa inyong harapan para po magsalita po. I am sorry. Kumusta yung mga influencers? Lahat naman tayo ay influencer sa sarili-sarili nating maliliit na paraan at kaya tayo espesyal sa kanya-kanya nating paraan. Ngayon, meron tayong espesyal na influencer na papanoorin na pinadala sa akin kaya ating alamin kung ano ang meron dito, kung bakit siya nag-viral. Buknoy. Sabihin sa inyo is, wag na wag kayong sumukong mangarap, wag na wag kayong sumuko na tuparin yung mga pangarap ninyo. Kasi kung hindi kayo magsusumikap sa buhay, wala kayong mararating tulad nito. Kuya! Hi ka sa vlog ko. Tambay. Hello! Aray, bansang sinilangan. Bakit ako isinilang sa Pilipinas? Pero kaya ako isinilang sa Pilipinas para maalala ko ng mga ganitong Pilipino. Kaya kailangan ko paigtingin ang aking pagmamahal, paigtingin ang aking kokote, paigtingin ang aking puso't isipan na maging mas mabuting mga tao kaysa sa mga to. Ano yun? Anong masama maging tricycle driver? Kung hindi siya magaling, sana sinagasaan ka na lang yan, di ba? Pero hindi. Kasing haba lang ng kuko mo, ang haba ng oras mo sa pagbabasa, at hindi mo ka maaaral lang tamang asal, di ba? Tinuturo yan. Yan kuya, sikat ka na! Ang sukot nito, sobrang yeah. Ang malungkot doon, kala niya na parang kasama ko sa isang video na isang kabataan, pero ayun, nilait lang siya na hindi niya alam, pero nag-hello pa nga doon. Ewan ko, hindi niyo narinig kasi basura yung quality ng video. Pero hindi kasing basura na kanyang ginawa, mali yun. Sikat ka na rin, ba? Magaling, diba? Sikat ka na ba? Ilan ba subscribers nito ni Buknoy? 200,000! 700,000, ano ba yan? Yan kuya, sikat ka na! Sikat ka na lalagay na yan? Walang kwenta. Di ba ang sakit? Di ba masakit pag yung pinaghirapan mo o kung ano yung ginagawa para sa hanap buhay mo, tinapakan ng iba? Sikat ka na! Mali yung ginawa ko, di ba? Ano ang pakiramdam, Buknoy? Ako ay nabubugnot sa iyong mga sinabi sa isang nagtatrabaho lang naman na nananahimik na tricycle driver, sweet lover, di ba? Hindi ka mamahalin ng tricycle driver na yan. Basehan na pala ang iyong kinikita o iyong hanap buhay kung paano ka dapat tratuhin ng isang kapwa mo. Aba, napakagaling, Buknoy. Bugok ka. Leche. Kailangan ko ng memes. Bigyan niyo ako ng memes para sumaya ako sa sukot na nakita ko. CFG. Walang-wala kayong mararating tulad. Magaling. Mukhang dito na nagtatapos. Mukhang may mararating ang iyong career kung ipagpapatuloy mo ang ganitong pag-iisip. From Andrew, may gano'n, nagkarola ng 200k subscribers, ni mamaliit na yung tricycle driver. Sa 200 subscribers, marami ba yan? Pwe! Walang kwento sa 700k natin na malalakas. Tandaan nyo, meron tayong kanya-kanyang oras kung kailan man tayo giginhawa sa buhay. May kanya-kanya. Hindi nyo kailangan may pag-unahan. Kung ngayon, gumiginhawa kayo, mabuti. Kung hindi pa, huwag kayong mainggit. At huwag kayong maging manhead sa mga pinagdadaanan ng iba, di ba? Dapat nagsusuportahan tayo dito. Isang marangal na trabaho, ang tricycle driver. Wala kang tinatapakan kundi pedal ng iyong motor. Ito, literal na tinatapakan mo yung kanyang gagawang trabaho. May mga pamilya ang pinapakain, di ba? At ang sakit na ganun mo siya. Ang masakit doon, nagkala niya joke lang yun. Hindi ba pangarap ang maipataguyod ang iyong pamilya? Hindi mo naman kailangan ng mismong hanap buhay para gawin yun. Tulad ito siya, the audacity. Ito mali naman to. Nakita ko na to. Hindi to fake account ito. Hindi to totoo. Naglabas talaga siya ng isang statement. Naglabas na siya ng I'm sorry, it will never happen again. Ang hirap lang kasi, nagpo-post ka pa naman, the one mistake should be forgiven, the person behind the mistake should be forgotten. Tapos magpo-post ako ng dalawang picture na walang connect yung sinasabi ko. Aba, ang tunay na Sikat ka na! tunay na influencer, di ba? Mailagay lang natin yung mukha natin dyan, di ba? Mga vain, leche, kala natin special tayo, di ba? Pero ay importante doon, natuto rin siya pagkatapos diyang hindi depensahan yung sarili niya ng tama. Buti naman inabot siya na 1 oras bago niya naintindihan na mali siya. Ba, magaling. Naku po, tricycle driver's reaction to Buknoy's video. Ako ba? Ako. Hello! Yan kuya, sikat ka na!
Ganyan ang mararating nila. Kaya talaga yung gaso. Wala ka nila. Mura ka pa. Kapag yan, gago. Kung wala kami dito, wala kami masasakyan. Tama, di ba? Napakasimple lang, di ba? Napakasimple lang. Kung wala kami ito, wala kayong masasakyan. At least yun sa amin, marangal yung hanap buhay namin. Tama, sweet lover, tricycle driver. Abuti niya kasi magnakaw ka sa kapwa mo, di ba? Akala ko ba mahirap ka? Mukhang may nililihim ka sa akin, ah. Tsaka saan ka kukuha ng pambili ng tricycle namin dito? At manlait ng kapwa nang wala sa lugar. Nalait naman ako dito. Pero sa mga taong karapat dapat laitin, di ba? Sa mga cancer lipunan at inayos ko na ang video ni Bok. So talaga sabihin sa inyo is, Kala mo, ayoko na ipagpatayo ka na makita yung mukha niya. Naiinis lang ako. Paano maging successful YouTuber? By Book, no? Ba kailangan ko pala? Gusto kong maging 1 million subscribers tayo dito eh. how to become a successful YouTuber or how to be a good YouTuber. So without further ado, let's get started! So hi everyone, this Ano is connect me, nitong Bok Starbucks Glamour, na and to? welcome back to my YouTube channel and Na meron kang pera pambili. on how to be a successful YouTuber or on how to be a good YouTuber. And I am going also to discuss you Ulit-ulit, what nasabi is mo the na perks kanina. of being an in social media influencer or being In social media, influence, ito ating mga perks, pwede tayo manlait ng mga tricycle driver, di ba? Pag tricycle driver ka, mahirap ka. Aba, ang dami ko natututunan sa'yo, Boknoy. Ayoko na. Kayo na, mga bata. Wala tayong makikitang kaalaman dito. influencer or how to be a perfect YouTuber. Not that Eh, mga natin tatluhan na rin. Kandong kayo sa loob. Tara na, 20-20, puluhan. Sunod naman na naging issue niya na lumabas dahil itong kumanta daw siya ng isang N-word, isang kanta, at yun ay nag-viral sa Supreme Court ng Twitter dito sa Pilipinas at sinabihan sa kanya na bakit mo sinabi N-word? Ito ang kanya apology video. Lang sabihin na sorry sa N-word at sinabi ko, wala akong kaalam-alam. Sa mga nagagalit sa akin kung ba't di ako mag-google, wala akong time, sobrang busy ko sa buhay, marami rin akong problema. Pero maraming salamat sa supportan nyo and sorry and God. Tuturuan kita, huwag ka mag-alala. Buksan mo yung Google mo, Control-T, tapos type mo lang. Anong dalawang boomer to? Wah! 1 segundo lang, parang yung oras mo sa pagbabasa. Sa panahon ngayon na internet na pwedeng wala kang alam sa mga itong bagay. Naintindihan ko pa yung mga magulang natin, kaya marami sa kanila ang homophobe, racist, diba? Ngayong panahon na internet na kaliwat kanan ng impormasyon na dumadaan, wala ka ng rason para hindi alam ang mga ganitong bagay. Pero medyo naintindihan ko na medyo overreacting lang sila kasi kinanta lang naman niya. So, paano yung naging racist? Kinakanta mo lang yung kanta. Tandaan nyo, kailangan nyo ng konteksto at isa na tong malaking sakit, lalo na sa Twitter, na ang kanilang cancel culture o ang kanilang mob mentality na sinabi siya kayo kaya sobrang toxic at cancer din sa Twitter. Diba nag-interconnect lahat ng cancer kaya yung video na to. Kahit may Twitter account tayo sa description, follow nyo na. Hindi ako lagi nagpo-post kasi walang kakwento-kwento iba nila mga argumento dito. Dadala lang sila doon sa dami ng tao na nagtutweet mga nagagalit na ako na mga gano'n. Pero yung itong kanyang issue na to, kahit basuri apology video niya, hindi na dapat siya nag-apology video kasi wala naman siya kailangan pag-sorryhan. Ang mas dapat na nag-sorry siya ay yung sinabi niya doon sa tricycle driver. So, kalalabas lang nito, nire-render ko na dapat yung video kung tinatamad na ako magdamit at magbukas ng ilaw. So, papanoorin na lang natin kung ano sinagot niya. Ang haba nito, ba't 4 minutes to? Kailangan ko lang 1 minuto. Pero sige, Hello po sa lahat ng nanonood ngayon. Maglalagay na lang ako ng PNG ng aking mukha sa gilid. Parang kunyari nanonood ako ng may mukha. Parang South Park lang yung paggagalawin ko pa nagsasalita. Ako po si Boknoy Glamour. For sure, kilala nyo na po ako. Naman. Gusto ko lamang humingi ng tawad sa mga nagawa kong kasalanan dahil inaamin ko po na mali ako sa part na hindi ko nilinaw yung sinasabi ko. Naku po. Hindi ko Ito pa lang, medyo half-assed o kalahati lang yung gusto mong iparating na mali ako pero hindi masyado. Alam nyo na siguro lagi ng isa to sa mga pinakamalaki mong mali pag nagsusorry ka. At makikita mo na hindi mo dapat ganun sinisimula. Wala pa tayong 20 seconds so naiinis na ako. Sige, pagpatuloy natin ang saya. in-emphasize kung ano yung gusto ko sabihin. Pero ayun po, gusto ko lang humingi ng apology na pasensya na ho sa lahat ng nagawa ko or sa mga nagawa ko. Gusto ko lang sana linawin sa inyo na hindi
po ako nagsasalita against tricycle drivers sa mga nasaktan, na-offend, nagalit, nainis, na bad trip, Oh, iisa lang lahat nabwisit, yun. Pinapahaba mo lang. at syempre na down na tricycle drivers. Wala po akong minamaliit. Kaya pala 4 Sa minutes video to eh. na po na yun, kung panonoorin niyo po yung vlog ko, malalaman niyo po kung ano yun. Pero kung Ba't di mo sa ito paniniwalaan sabihin? niyo po kung ano Kaya yung ka- mga video na Sandali. Kaya ka nga ngayon nag-explain eh. But, parang sinasabi, pumunta kasi kayo sa video, kung manood kayo, may ads doon, dumaan kayo, panoorin niyo yung context. So, ito na kayo oportunidad na sasabihin mo, na ina-explain mo yung parte mo. Ba't hindi mo pa dito sinabi? Akala ko na 4 na minuto to, so di mo sasabihin? wala na po akong magagawa. Pero ang katotohanan din Meron. po Kaya ka nga is nag-post, wala diba? akong sinasabing mali. Na- naku. Gusto kong malaman nyo na wala akong sinasabing mali, na ginugusto ko. And also, wala rin ako Wala akong mali na ginugusto ko. What? mali. Isang makata pala to eh po. Tsaka kailangan ko pang intindihin yung sinasabi Tama mo. yun. Sobrang malalim at matalinhaga ang iyong mga salita. Binibinin talaga. Gusto kong malaman nyo na wala akong sinasabing mali, na ginugusto ko. Ano ibig And sabihin also, ng mali na ginugusto ko? Parang ano, ito yung pagkakaintindi nyo pero iba yung sinasabi ko. So ibig sabihin hindi ka magaling magpakita ng iyong gustong iparating. Naku po, kailangan sa YouTube yan, girl. so, wala rin akong gustong sabihin na masama about tricycle drivers dahil simulat sa pulpo, lahat ng tricycle driver dito, kaibigan ko, kabiruan ko, kagaguhan ko. The same time, nung grade 1 pa ako hanggang grade 7, sinasakyan ko yan, binibiro ko yan, lahat ng kabiruan na ginagawa namin, yun lang din yun. Pero gusto ko na sabihin sa inyo na lahat ng tricycle driver dito, kilala ko, katropa ko, kabugbugan ko minsan at katrip ko, pero Hindi naman yun ang point eh. Kasi ibig sabihin nun, hindi ka ba mas nakakatakot yun? Na kahit kaibigan mo sila, nasasabi mo yun na parang wala lang. Hindi ganun kaganda yung gusto mo iparating. Pero sige, nahalata ako naman doon sa kaninang ginugusto mo na... yun na lahat ng tao nagkakamali. At ako, nagkamali Ayun na nga. ako. Diba, ayun pero, po, tsaka kakagawa ko lang kayo ba yung lahat ng tao nagkakamali. Parang yung sinabi ni Roy yun, di ba, nung kanina. gusto ko lang din mag-sorry sa lahat Huwag niyo ng tao ibabalik hindi dun sa alam yung buong pinaghihinga mo kwento ng na paumanhin. patuloy pa rin na naninira. Pero sana po, wala na hong mangyaring paninira sa social media dahil wala na po akong ginagamit na social media sa ngayon. At So, dati, dahil hindi na ako gumagamit ng mga social media accounts ko, huwag yun na sirain eh. Well, hindi na ako umuusad eh. Parang gano'n yung dating. Ayun, binuhay mo sa sorry na to. Magaling. sabihin ko po sa inyo, wala po akong against sinasabi sa mga tricycle driver, sa mga marangal na nagtatrabaho dyan. Proud ako sa lahat ng tricycle driver at Bah! hindi Hashtag. for sure nakikita ko ano yung mga pinagagawa kong mabubuti. Kung di nakikita nyo is yung mga bad sides na ginagawa. Pero maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at patuloy pa rin na manonood. At please lang Ako, nag-virtue signaling na siya doon sa kanina na hindi nyo kasi nakikita yung ginagawa ko kabutihan. Ba, kailangan ko na sabihin ngayon na gumagawa ko kabutihan kasi nakita nyo lagi masasama ako. Hindi parang sinira mo lang din yung mahika ng iyong kabutihan dahil pinagkakalat pero gumagawa ka mabuti. Hindi ba medyo maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood at patuloy pa rin na manonood. At please lang po, wag na po tayong mag-spread ng fake news dahil mas lalong Totoo lumalala yan. po yung tingin Maraming sa akin fake ng ibang accounts tao. kasi. Oo, Yun lamang tama po. naman. Maraming salamat. oh, tapos At na. lastly, Ano pa to? sorry po. Yun lamang po. Lastly po, wag po tayong magpaniwala agad sa mga sabi-sabi ng mga fake accounts dyan. Ayan. Hindi na ho ako masyado nagsa-social media ngayon at No, sobrang kilala ko to. Kilala ko tong page na to. Kupal to eh. sincerely. Again, this is Buknoy Glamour. Sorry po, pasensya na. Sana Maraming nagre-report. salamat. Back to you, kabayan. And please, Sorry. lahat po tayo alam Uy, na gago, hindi nagulat tayo ako. mag-edit sa lahat ng oras na to. Pero please, Punyeta, nakita stop mo yung mata editing niya? fake conversations na hindi naman Hindi ko dapat to pinanood na 12:30. na minamali ako sa mata ng iba. Please, tigilan nyo na po yan. Hindi po kayo nakakatulong sa sitwasyon na nangyayari sa akin ngayon. Sana ma-feel nyo kung ano yung nafe-feel ni Buknoy Glamour. Pero please lang, Hoy, stop. anong ginagawa? Thank you so much po. Anong ginagawa ng aso? Ano ba yan? Nafe-feel ko na yung sorry niya eh. Sinira nung lecheng aso. So, ayun, iuuna ko na lang muna to doon sa video na papanoorin nyo kasi kalalabas lang nito minuto nung nagre-render ako kaya ito, isasalpa ko na lang, wala na effort. Diba? Parang sorry lang ng nakararami sa ating mga influencers sa internet at ayun. Bigyan kita ng 2 out of 10 sa iyong paumanhin. Dahil 2 points na yun, dahil wala naman sa konteksto,
yung pag-sorry mo doon sa N-word na yon. Papalitan ko na yung score kasi yung score ko nung sa kanya, 2 out of 10. Ngayon, 3 out of 10. Nabigyan natin ng 1 puntos ang kanyang effort. Tutulog na ako. Di ko lang kung makakatulog na ako dahil sa lecheng mata ng aso. Dala-dala niya na naman ang watawat ng Pilipinas sa buong mundo, di ba? Saan man sulok ng mundo, ang mamadali niya. Pero syempre, hindi ko nila lahat. Pero ayun nga, ayoko maging mahirap eh. Ayoko maging tricycle driver eh. Bili na rin kayo nasa description bago maubos. Baka mapagsabihan ako ni Buknoy na mahirap, kailangan ko ng pera. Bili na rin kayo ng merch. Sunod, facade. Every time may bagong issue sa Pilipinas. Di ba? Yung G sa LGBTQIA++ minus times 1,000 ay gatas. Di ba? Ginatas natin ang issue na to. Pero mabuti nang gatasin natin to para mabigyan ng iinumin ng ating mga taong ignorante sa mga ganitong topic. At ako ay masaya na nagagatas ko to. Sunod, huwag kayong tumigil at tupad ng mga pangarap tsaka hindi magsisikip. Ayan, ito na. Nagkakaroon na tayo dito ng mga red herring na mga argumento. Yun yung walang connect. Nadadawit tuloy yung LGBTQ community sa mga ganitong klaseng tao. At tandaan nyo, gender, social status, edad, at wala namang pinipili ang kabobohan. Kahit ano, meron at merong bersyon ng iba't ibang communities, babatakin pababa ang kanilang imahe sa nakararami. Pero tayo bilang nakararami, lagi nyo tatandaan na hindi ito lagi ang lahat. Na hindi ito ang nagre-representa sa lahat ng mga taong yun. So sana naiintindihan nyo yun. Sunod na paumanhin na ating papanoorin ay itong kay Mary. Naglabas na sila, aba. Gusto ko ito mapanood. Gusto ko lang po sana Oy, pucha, may party. regarding Tugs. na kumakalat Sorry. sa amin ni Bobby Paumanhin. or ni Roy ngayon. First of all, gusto ko pong humingi ng sorry sa inyo dahil Nakikita sa ko na utak nangyari. ko, ano tong Alam ko angulo pong na mali ito? yung napanood nyo, pero gusto ko lang pong linawin na walang katotohanan lahat ng yun. Nangyari po yan last time, nung birthday ng best friend ko. So, Okay. naisipan niya pong mag-vlog and yung content is nakuha niya lang din po sa content ng ibang YouTuber. Alam ko pong may Ano connect to sa kahit ano? Para sinampal niya sa mukha kay kaibigan niya. Ganyan kasi. Dahil kumuha ka pa sa content format ng ibang YouTuber eh. Ano connect dun sa issue natin? Pero sige. mali kami kasi hindi po muna namin chinek yung video bago i-upload. Kasi kahit kami, hindi naman namin napansin yung ganong nangyari. Hindi din po kami ganon Paano mangyayari yung ine-edit nyo yung video nyo? Nakikita nyo yun. Hindi ba parang ma-awkward ka nakikita mo yung sarili mo na ganito yung itsura mo, ganito yung parang ginagalawan nyo. Pero imposible, no? Iniisip ko paano, kaya ako paano ko di ba ikita yun? Madumi lang isip mo, paulol. Hindi din po kami ganun katanga para i-upload yun. At Yun na nga yung sa nakakatakot Instagram eh. namin. Pero humihingi pa din po ako ng pasensya dahil dun sa kanilabasan ng vlog na hindi maganda. O di yung pala eh, dati iniisip ko baka yung friends sila yung nag-e-edit. So ibig sabihin, nakita pa nila to bago lumabas yun. O di dumaan to sa inyo, na hindi nyo hinaharangan o hindi nyo kinakat yung mga... Gusto ko lang din pong sabihin sa inyo na hindi po kami ganun Yoko na! para gumawa ng video or kababuyan para pagpiestahan ng ibang tao. Alam ko po na hindi kayo maniniwala dahil sa nakita nyo, lalo na sa mga past issues na binabato sa akin. Ngayon lang po ako nagsalita kasi itong issue na to, yung talagang nasaktan ako. Kung dun po sa words and sentences ko na mali-mali, tatanggapin ko po yung sinasabi niyo na pagiging bobo ko. Pero yung ganito na pagkatao ko na po, dun po ako mas nasasaktan. Hindi ba kasama sa pagkatao mo ang iyong alam? Dapat nga masakta ka pati tawag kang bobo eh. 'Di ba? Kasi kasama yan sa pagkatao mo. Kaya ba hindi nila pinag-iisipan itong mga ginagawa nila sa social media dahil hindi yung kasama sa pagkatao nila? So, medyo magulo itong paumanhin mo. Gusto ko lang pong sabihin na mag-iingat po tayo sa mga poster, sa mga fake pages, sa mga fake account, lalo na meme sa pages Twitter. na- Dahil sobrang daming fake account sa Twitter. Yeah, ayun, tulad ng mga sinasabi. Ito, may tama siya sinabi rito. Dagdag puntos sa magiging grado mo mamaya. Maraming ang mga fake accounts na isi-screenshot lang, lalagay sa Facebook, magba-viral. Siyempre, yung mga tamad na mga tanga sa tao sa Facebook ay hindi na ito double check yon at kakalat lang siya. Wala pong katotohanan yung mga Siya maserosa issue dahil sa na party kumakalat ngayon. na ilaw sa likod. Humihingi po ako ng pasensya sa mga naapektuhan ng video. So, yun lang. Naapektuhan ng aking edits, pero okay na, bigyan natin ng 5 butas out of 10 ng iyong paumanhin
na video. Aba, mapasang-awa tayo ngayon. Magaling. May sense naman yung sinabi niya pero hindi niya in-explain. Dinenay lang nila. Pero hindi nila in-explain bakit nandito ang aking kamay. Hindi ko alam yung konteksto ng mismong video kasi nakita ko lang yung mismong snippet lang ng kanilang pagjujutsuhan. Pinagbabawal na technique lang na akin nakita. Kaya hindi ko mabigyan ng isang malaking hatol. Sunod na paumanhin nila basta ang panghuli. Nako, ay si Roy naglabas na ito na po yung gusto namin sabihin na kumakalat na issue. Aba! Parang nakita ko na to ha. Kandali. Sabi ko na ba, it all interconnects. Nakita ko po, nag-interconnect ang lahat ng mga paumanhin sa buong Pilipinas. Sabi ko na nga ba, ipasok natin ang Diyos. Diba? Bible verse, lagay natin dito, John 3:16. Sino nagregalo sa'yo? Meron ka ba third party? Roy, sabi ko na nga ba, iiwan mo na si Mary. Ayaw mo na ng Maria, gusto mo na ng Mario. Sikat ka na! Tingnan natin kung matataasan ni Roy ang grado ni Mary. Yun, so ayun po guys. Nandito po ako sa inyong harapan para po magsalita po about po dun sa Nasa gilid ka kumakalat na po ngayon na pa video. nandito ako, bala ka. Guys, gusto ito ko na. lang pong linawin sa Okay, inyo makinig tayo. na hindi Huwag mo siya guluhin, Pao. Ano ba? Guys, gusto ko lang pong linawin sa inyo na hindi po ako ganong klase ng lalaki. Nagagawa po ng kababuyan po sa harapan po ng camera. Okay. Alam ko pong hindi po kayo maniniwala Nadidistract ako sa kintab ni Jesus. sa akin kasi po meron po akong issues na nangyari po sa akin noon. At hindi po ako tanga guys para dagdagan ko pa po yung pagkakamaling nagawa ko noon. Inaamin Okay. ko po lahat yon. Okay, sige. Mali po. Ang hirap ka paniwalaan pag gano'n no? Uunahan mo kaya rin. Matalino ako. Oh, hindi ako tanga. Hindi mo naman kailangan sabihin eh. Kailangan mo lang ipakita na hindi ka gano'n, di ba? So, sige. dun. Okay lang. Pero guys, lalaki po ako. Alam ko po ang tama at mali at hindi ko po kayang bastusin yung taong mahal ko sa Parang parehong ito sinabi ni Mary kanina na babae rin ako, ngayon naman lalaki rin ako. Anong koneksyon ng kasarian ito? lalaki po ako. Walang koneksyon ng kasarian kung natanga ka o nabobo ka. Hindi yun magandang sorry. Diba? Akuhin mo na lang yung pagkakamali nyo. Pero itong pag-deny nila, mukhang ito ang ruta na kanilang pinuntahan at desisyon nila yun. Kailangan natin respetuhin na ito ang kanilang statement. Diba? Parang parehong-pareho ngayon sa kanilang ginawa. Parehong format. Nilabas yung kanilang kasarian na wala namang connect. Harapan ninyo. Hindi din po para gumawa po kami ng mali at sirain po yung sarili namin po sa harapan po ng camera. Gusto ko rin pong humingi po ng pasensya sa inyo dahil po naging insensitive po kami sa paggawa po ng content kagaya po nito. Sana po guys, wag na po natin palakihin pa. Wag na Pero po malaki natin na siya sundan nung pa po ng pinanood. isa pong pagkakamali. Okay. Dahil po lahat po tayo nagkakamali din. Ako po. Ayoko lang po kasi na ang pangit po ng tingin nyo sa amin dalawa ni Babe. Mali yung ruta. Kahit ako na lang guys, wag na lang si Babe. Oh, no, Kasi ako po yung nasasaktan. So na lumabas na yung parang galawang puting kabalyero na wag na lang siya, ako na lang. Lahat din naman tayo nagkakamali. Hindi to magandang paraan para magpaumanhin dahil binabalik mo doon sa manonood yung kasalanan eh. Diba? Dapat ikaw lang, dapat kayo lang, dapat ilagay mo lang yung pagpapaumanhin mo doon sa isang bilog sa paligid mo. Huwag mo ipapasa. Ginigil trip mo tulad ng ating gininto ang krus sa iyong leeg. Kaya po sana, Hirap pag may mga wag na magjowa po, sa ayoko ito. pong mangyari. Influencer pa, Ayoko diba? pong mangyari ulit yung Doblehin natin ang gantong kasayahan. bagay. At sana, Okay, ayoko pong mangyari ulit yung gantong bagay. Kayo lang na Sana makakagawa hayaan nyo nun. po ako na hayaan nyo po ako na baguhin ko po yung tingin nyo sa akin. At patunayan ko po sa inyo na hindi po ako ganong klaseng lalaki. Tao. Yan lamang Yan po guys. importante ko, Maraming nakasaya. salamat po. Amen! Amen, Pastor! Yun lang siguro yung mali niya na ito. Medyo nabawasan na yung grado sa paumanhin na ito, Roy. Nung sinabi mo yung mga wala namang connect doon sa ano mo. Medyo lagi kita sa ilalim. 4 dapat out of 10 ang iyong ang iyong grado sa paumanhin na ito. Ikaw medyo bumagsak ka ngayon. Mag-aral na lang kayo, magturuan kayo. Tinuruan ko na dati kung paano mag-sorry, diba? Siguraduhin kong maging isang modelong tao at YouTuber para sa inyong lahat, para maging inspirasyon sa inyong lahat.
at para na rin sa sarili ko. Yon ang isang sorry. Kasi sa simulat sa poll, yung mga galit sa inyo, hindi naman mag-iiba yung kanilang pagtingin sa inyo. Ang kinakausap mo talaga dito, ang fans nyo dati na na-disappoint sa iyong mga ginawa. So ayun, natatapos sa ating paumanihin review ng mga paano magpaumanhin ng mga Pilipino o mga influencer na lang sa internet. So doon tatapos sa ating like, share nyo sa mga may hilig mag-sorry nyong friends at huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo!